Hello guys, so ngayon ipapakita ko naman kung paano i-connect yung Mikrotik niyo sa internet. Siyempre yung madalas ko sa inyo pinapakita, gagamit ulit tayo ng ping command. Tingnan natin si Google kung nakikita niyo siya. So sa ngayon, unreachable siya. Hanapin ko lang si Windows. So, ito siya. So, naka-default siya. Wala pang config. Default IP niya, hindi rin natin gagawin. Ayun na. So, meron kang two ways para makita mo kung meron ng internet yan. Dito sa ping command na to, pwede mong i-open tong new terminal. Then, i-ping mo rin dito. Dito, hindi mo na kailangan maglagay ng /t or -t para continuous. Tuloy-tuloy na siya. Pakita din natin yung IP address natin. Ito yung IP. So, ang IP ng PC natin ito 192.168.88.254 kasi that one si Mikrotik yan. Okay, umpisa na natin. Ito naman ang kailangan nyo dyan. Kung titingnan natin dito sa quick set, ayan. Yung galing sa ISP modem, nagbigay siya automatic ng IP tsaka ng gateway. Meron na yan. So, gagawin lang natin dyan. Ito lang gagawin natin dyan. Lagyan natin siya ng DNS. Lagyan natin siya ng Google DNS. Ito kasi dynamic, ignore nyo lang yan kasi meron akong DNS server dito. Ignore nyo lang yan. Mag-add lang kayo ng Google DNS. Click apply. Then okay. So DNS lang. Pansinin nyo yung next step natin. After ng DNS, mag-add lang tayo ng routes. Sa IP pa rin. Click mo itong routes. Ayan. Mag-add tayo dito ng gateway. Click nyo lang itong plus sign. Mag-add tayo dito ng gateway. Itong DST address, default lang yan, huwag niyong galawin. Then dito sa gateway, maglagay tayo ng gateway. 168. Ito kung ano yung IP ng ISP modem mo. So in my case, meron akong gateway, kaya ang ilalagay dyan yung IP ng gateway ko. Yan, that two. Apply natin. Ayan, kung nakikita nyo, nag-reply siya agad. So, dalawa lang naman kasi ang kailangan mong i-add para magkaroon ka ng internet. Yung DNS at saka yung gateway. So, tignan natin dito. Makikita nyo dito yung in-add natin. Reachable siya. Check natin yung terminal. Tignan natin si Google ngayon. Ayan, na-reply na. So, ibig sabihin may internet na talaga. So, para ma-sure pa ulit, mag-open na tayo ng browser. So, ayan. So, ayan. Ganun lang kasimple, guys. Ganun lang kasimple para magkaroon kayo ng internet. So, ito, yung pinakita natin, standard or default router pa lang yan. So, wala pang firewall. Basta lang magkaroon ng internet sa PC nyo. Okay, thank you for watching.